we are here to my Katugangan house. So what we do here? Let's do it. Huh? Let's do it. Let's do it. Let's do it. Take the bag and shut down. Shut down. Magawa tayo ng buso. Guys, matanda pa sa akin. Bakit beware the Snake. snakes, because the snakes is A lot. more than a lot. Madami po kasing ahas dito sa amin, guys. Cobra. Pagay baga mga kubra. Snakes lang ti ibagam sa madida nga mabuting agpakas ti Mindanao. Snakes wala. It's a lot of snakes. Nyati tawag na to. Kondensada. Condense creamer. Sweetened ko na. Sweetening. Sweetened condensed creamer. Ibig sabihin nata a lot of sugars. Tataka English pasalamat ak lang ato t-shirt nga nagpadala kanyami. Thank you so much Manang for giving us a shirt. Yay. Salamat kinapo. Thank you po. Oy! May ngumaungaw. Kungang. Bilak. Lilaway mo na yan. Yung ka mo pa. Dapat pag ganito, alam mo talaga mga ganito kasi pag bukid ka, natagtad. Tama na. Sirgom. May kapo na The book is very refreshing. Bakit? The book is very refreshing. Wala namin. Iitan lang natin kay English para mas masarap kainin yung may laman-laman. Gumatak apot ti ice. Medyo adayo po ti paggataan dito, adayo ti tindaan.
dito ititindahan medyo adayo. So pagkawin grabe dito yung nagawa na nagtidalan kasi sinaban ng tao. Where is the spoon? Yes. Makantayo ka English, agbuko tayo. Napang kami lang dito itagbuko. Doon sa bahay. Matataas. Yung mga kondon, yung mga tree of coconuts is very highly. So nga dito kami lang nagbuko ka English. Oh. Talo kami lang kuwapaw. Mga dito nagdakil nga kwa. Kasirola. Now I will start my storytelling. Unas ti mulmula ti palibot da. Sumato diti kuwapaw. Ti kulungan ti baboy ni ide. Nagbaboy kami. Baboy kami ti upat nga bukal. Noon sayang natin tricycle niya. Sidecar. Naka-stack lang. Nagdagsan magamin natin apo aji ko ating sidecar karaan. Hindi natang media apo ti I will buy it more than 6,000 nata, hindi ako nagkakamali. Talaga naka-stack. Taji ko agamin. Ato nga tricycle na dagsad karaan. Tapos dito balay ado tinapatay ko nga kwento yan kubra. Naglibot-libot akta makaturturog magamin. Di makaturog din dayon da nagadulamok. Kinagtutuyo ko gamin toy. Kanayon pingagtudtudo so nga adupay ti lamok. Pero no tikag mo tinapaw mati ado nga lamok. Lamukan no tikag laki ide. Magkain ka na naman? Banugak na nagtour guide. English Oo, yes, because I will pressure to my tour guide very well. Sila sa bali ti turong lagi English ko Mataros ang dayay dagi taga Chicago Sila, Chicago. Sa Chicago, California. Chicago. Chicago, California. Sana all Chicago. Malamig. Shout out sa lahat ng mga taga Chicago. I'm very well speaking English than you. Yun lang. Bye-bye. Enough. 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 Ininutak lang ti English ko baka maibusanak. Indaman tumanan. Dati duwa tayo nga bisita na. What is your name? Come on, let's. Nag-ikay na buga na. Kansoy gamay Basig naubo ka? Naubo ka, Dad? Cute din siya gamay. Pag-jis-jis ang pandan siya gamay. Bah,
Oh. Thank you. Gabi, thank you, tita. Sino magkarga sinidit? Ito sa duaw dapat ibalay ganun. Beda Adri ang yung taklob din yung taklob sa isa. Pumangalan ni bakit si Kwa. Rabong. Pero kwa ato'y kawayan nating klaseng rabong. Rabong ti kawayan. Nasa man bakit? Ano lang? Kaya ko to. Guys, may nakuha tayong dalawa. Dalawa na rabong. I-adobo natin to. Ito naman yung bamboo shoot ng kawayan. Masarap sa adobo kasi medyo crunchy. Pero yung isa na yung nakarang araw, ginulay namin ginataan, yun yung masarap pang gulay at saka lagyan ng gata. Pero ito pang ano talaga to? Pang adobo. Pang adobo. Kaya may aadobuhin na tayo. May rabong na tayo, may ano pa, Panggata. may panggata. Nay! I'm going home na. I said I'm going home. Ha? I'm going home to my house. Ano luta? I said I'm going home to my house. Bye-bye. Wala ka na kami. I shall return to the another day. May truck na lamay. Traffic, English. Traffic kayo. Traffic kami isang salakyan mo dako. Dati kuha nakabalandra ngay ayan. Ayun na ba yan? Malabog to. Damihan ta? Damihan ta? Tama na na. Pakita mo dito. Ito yung English na nagado. Ang dami. Let's go home. Let's go.